The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa Gemma for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Isang overseas Filipino worker sa Jeddah, 6 na taong nagtatrabaho bilang massage therapist, ngunit sa kasamang palad ay binawian ng buhay nito lamang ika-6 ng Hunyo matapos na hindi kayanin ang isinagawang operasyon sa atay nito. Ang panawagan ng anak na si Liza Torres, panoorin po natin ito. Hello po, ako po si Liza Torres, anak po ni OFW Teresita Beruela Torres na namatay sa Jeddah po noong June 6, 2025, alas 7 po sa Saudi Arabia time. So mga alas 12 po yan dito sa Pilipinas. Nasa King Fahad General Hospital po siya until now habang nire-record ko po to. Tapos, ang dahilan po ng ikinamatay niya po is, inoperahan po siya, tinanggal po yung abdo niya kasi nagka-gallstones po siya. Tapos may bumara dun sa tubo, papunta dun sa abdo niya. Naninilaw na po yung buong katawan niya. So, humihingi po ako ng tulong sa tabang ora mismo po na mas mapadali yung pag-uwi po ni mama. Mula sa Tabaco City, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Liza Torres, ang anak ng namayapang OFW na si Teresita Torres. Magandang hapon sa iyo, Liza. Yes po, hello po, good afternoon po. Opo, una sa lahat, kami po ay nakikiramay sa inyong pamilya. Po, salamat po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kailan naipaalam sa inyo itong nangyari sa iyong nanay? Ano po, ang nagpaalam po sa akin, yung brother ko po, kasi dalawa lang po kaming magkapatid. Tapos po, nakausap ko pa po si mama bago yung operation niya, mga June 3 Opo. ng gabi or hapon. Tapos pinag-uusapan namin, natatanggalin yung abdo, so sabi ko nga sa kanya, mag-ingat po siya sa pagkain pag nawala na yung abdo niya. Opo. So, maasa po kaming gagaling siya. Tapos, mga June 6, mga gabi, alas 8, pumunta po yung brother ko sa akin. Kasi mayroon na po akong sariling bahay. Nasa Tabaco din po. Opo. Tapos may sarili na po ang pamilya. Tapos sabi niya, patay na daw si mama. Sabi ko, hindi ako naniniwala, sir. Kasi, yun nga, sabi ko, ano naman, okay naman yung pag-uusap namin nung operation niya. Sabi niya wala daw siyang nararamdaman. Sorry, nanginginig yung boses kapag naaalala po yun. Opo. Tapos po, okay naman po siya nun. Sabi niya wala siyang nararamdaman. Sabi ko wag munang mag-cellphone kasi kailangan niyang mag-recover.
So, okay naman po yun. Tapos, nag-send pa ng selfie June 5 ng hapon. I'm not sure kung anong oras po sa Saudi noon. Mga alas 4. Selfie si mama. Nag-send sa brother ko. Tapos, okay naman daw sabi ni Louie, yung brother ko po. Nung mga June 6, nabigla kami. Di tinawagan ko po yung magbabantay. Opo. Sabi niya, patay na daw. Sabi ko, asa yung proof? Sabi niya, ano daw po, sorry, ano po, wala na daw po. Tapos iyak na sila ng iyak. Sabi ko, kailangan ko ng ebidensya. Sabi niya, hindi daw nila masilip sa morgue. Kasi po, bawal po silang pumunta doon kung hindi ka mag-anak or embassy. Opo. So, Okay, Opo, Liza, sa pagkakakwento mo, naopera na itong nanay mo at ilang Yes araw po. bago siya namatay. Opo, saktong 2 days po. Namatay na po siya. Actually, wala na po siya sa ICU noon eh. Nag-ICU siya after operation. Tapos, sunod na yun, namatay na kinabagan. Tapos tulog daw, namatay. Tapos yung dadalaw sana, magpapantay sana, hindi na pinapasok. Binigay na lahat ng gamit ni mama, pati cellphone. Yun po yung nangyari. Tapos nag-antay kami kasi baka sabi ko, baka hindi totoo. Pero hindi na talaga nagtawag si mama or nag-call. Na-confirm talaga, as in na-confirm namin nung nabisita na nila. Opo. Ito na, nung pinakita na ng Philippine Consulate Opo. Yun po. Opo, after operation, Ma'am Liza, nakausap niyo po ba si nanay before ito mawala? Opo, hindi po ako yung nakakausap niya, yung brother ko po. Tapos, sabi ko kasi sa end ko, sir, wag mo na siyang mag-cellphone. Kasi po, 55 na siya. Sabi ko, need niya ng matulog para makarecover agad. Okay. Tapos, nag-chat ako sa brother ko. Sabi niya, okay naman daw ate, ganito man yan. Okay. Tapos, sabi ko, doon lang mag-chat. Isang beses lang mag-chat okay lang. Okay na yun sa amin. Opo. Pero before ito mamatay, ma'am, may sinasabi ba ito sa kapatid mong lalaki na meron siyang ininda after nitong ginawang operation? Wala po, sir. Tinanong, kasi nga, sir, before operation, yun nga, sabi ko, nag-video call daw sila. Sabi ko nga sa mama ko, wag mo nang mag-video call sa akin kasi, pero nag-chat siya, sir. Nag-chat sa sir na, ganito. Nagsisin siya, sir, sa end ko. Sa brother ko siya meron kasi silang JC, sir, doon sa brother ko, na nag-update siya doon. Pero mag-chat siya mga once or twice lang. Opo. Tapos may selfie. Opo. Sabi niya, wala daw siyang nararamdaman. Opo, nung during and after operation, ma'am, sino po yung kasama niya doon sa ospital at sino yung nag-aalaga sa kanya? Yes. Ang nag-aalaga po sa kanya, yung si Ate Halima, yung kasama niya sa bahay po ata. Tapos, siya rin yung nakasama niya nung first, nag-non-surgical po kasi siya, sir. Nag-endoscopy muna. Tinanggal yung bara dun sa tubo, papuntang abdo. Kasi may pumasok na dun, may nahulog na dun na, nahulog na dun gallstone. Opo. Tapos, akala niya, surgery lang yung gagawin sa kanya. So, nung nagpa-laboratory after endoscopy, lumabas doon, kailangan niya na talaga ng surgery. Kasi hindi nawala. Pag paninilaw niya, sir, yellow na talaga siya. Opo. Pag nagbibideo call kami, sir, during that time, naka-filter kasi yung cellphone niya. So, hindi namin nakikita kung yellow pa siya, red pa siya. Naka-beauty something filter pag video call. Opo. Kaya hindi namin napapansin talaga, sir. Opo. Ma'am Liza, sa pagkakaalam nyo, saan niya kaya ito nakuha, itong ganitong sakit? Meron ba itong history, itong nanay mo, na meron talaga siyang sakit? Wala naman, sir, siyang history. Basta mahilig lang siya kumain, sir. Tapos, ang sabi ng kapatid ko, mahilig daw sa maalat. Sabi ko, ang gallstone, nung nag-search ako,
ang hilig ko kasi mag-chat GPT, sir. So sabi ko, ang base doon, cholesterol. Opo. Eh, ang kinakain niya lang lagi doon, manok. Wala namang baboy sa Saudi. Sadyang yung, Manok lang. kumbaga itong nanay Opo. mo, Ma'am Liza, talagang mahilig sa maalat na pagkain. Opo. Tapos okay naman po yung ano niya, bago siya mag-upload, sir, okay naman po yung medical niya. Lahat po, okay po yung... How about naman, ma'am, yung schedule ng pagkain niya, ma'am? Nasa tama po ba na oras itong kumakain itong nanay mo? Or nalilipasan siya Hindi minsan? po. Nalilipasan po siya, sir, kasi pumapasok siya ng 1 p.m. So, nagigising siya mga 11 a.m. Nagbi-video call na kami niya. Opo. Tapos umuwi siya ng mga alas 3 na madaling araw. Yun po, alam ko yun po yung ano niya. Yung routine niya, everyday. Opo. Before ito, ma'am, na mawala itong nakausap mo yung nanay mo, ay yung pinakalas na naging usapan yung dalawa? Yung last naming usapan, sir, Opo. yun po yun, na mag-ingat siya pag... Pinapauwi ko na siya, sir. Sabi ko, after surgery, umuwi na siya. Sabi niya, hindi pwede. Pag umaling daw siya, mag-stay pa siya ng 1 year para matapos yung bahay niya. Ulit-ulit ko siyang sinasabihan, sir. Pero ang sabi niya, sinusulit niya daw kasi may edad na nga po siya. Opo. Kasi pangarap niya talaga mag-upload, sir. Pangarap Opo. niya talaga. Kumbaga sa 6 na taon, ma'am, itong pag-abroad niya is na itaguyod niya itong pamilya niyo. At ngayon Opo, ay sir, ngayon ay may pinapatapos pa siyang bahay dyan sa Tabaco. Opo, bahay niya mismo, sir. Kasi sabi ko, patapos na yung bahay ko, tutulungan ko siya sa pagpapabahay niya din. Kasi Opo. nagbibigay siya sa akin ng pera nung nag-start ako ng bahay. Sabi ko, meron naman akong stable job. Makapagpunta na ako ng mga devices, nag-work Opo. from home na ako. Opo. Sabi ko, umuwi na siya. Opo. Ayaw niya talaga, sir, kasi gusto niya matapos yung bahay niya. Tapos may plano siyang tumayo ng spa, massage spa. Opo. Pero before Business ito, niya, ma'am, tapos- opo, before po ito lumuwas ng ibang bansa, ano po yung trabaho niya dito sa Pilipinas? Yes po, massage therapist din po siya. Yun talaga. Yun talaga yung... Sexologist po siya. At Yes yung po. pinakapangarap niya is makapuntang ibang bansa at doon pinatuloy ang Opo. kanyang pangarap. Opo, yun po. Opo, yung Yun po pera yung pangarap na niya talaga. yung pera na nalilikom niya doon, ma'am, yung mga sahod niya, saan po ito napupunta? Ay, napupunta po sa brother ko. Kaya po, siya yung nag-handle ng finances ni mama lahat. Opo. Ako kasi po may sarili ng pamilya, wala po akong oras. Opo. Busy din po kasi ako. So, yung nag-handle ng finances, yung binata kong kapatid, Opo. lahat po yun. Ito bang kapatid mo, ma'am, ilang taon na po ito? Ito ba yung nag-aaral pa? 28 na po, hindi na po nag-aral. Kumbaga kung isipin natin napatapos na rin kayong dalawa, pag-enjoy na lang yung ginagawa ni mama mo. Kumbaga sa pangarap niya na lang. Pag-enjoy Opo. na lang. Opo. Sa ngayon, ma'am, maayos bang inaasikaso ngayon ng kanyang employer itong pagpapauwi sa labi ng iyong nanay? Yun nga po, sir, ang problema namin. Kasi, sabi niya, kasi sir, ang nangyari, sir, nag-upload siya noong 2019. Ang contract niya is for caregiver. Opo. Nag-caregiver din kasi siya, plus massage therapist ng mga in-check dito sa Tabaco City, mga politiko, ganun po. Tapos, nag-apply siya doon sa agency, the caregiver. Kaso pagdating po doon nag-start po siya sa Daman, Saudi. Yun po yung naalala ko, Daman. Tapos nag-start siya doon, kaso yung mga naging employer niya, sir, nagka-problema siya. Opo. Pagdating doon, ang naging trabaho niya, sir, is, yung una niyang reklamo, hindi siya pinapakain ng amo niya. Kinukulong siya sa kwarto. Nagsumbong siya sa agency, tinulungan naman siya ng agency, nag-transfer naman siya sa bagong amo. Ang problema niya doon sa sunod na amo is, hindi pala siya caregiver, all around pala siya. Opo. Yun po yung nangyari. So, ang history... Hanggang nag-COVID, sir, kasi... Opo. So, ibig Opo. sabihin, nakadalawa siyang employer bago siya mapunta dito sa
kanyang trabaho na kanyang Massage pinagalan. therapist Oo. po. Opo. Opo, tapos sir, nag-COVID kasi that time. Nung nag-COVID, di walang mabigay na employer si foreign agency na partner. Opo. Nag-apply si mama yata. Tapos natanggap siya sa isang spa na may mga Pinoy din. Doon na po niya tinuloy yung work niya. Pero I think may alam naman po ng agency yun. Kasi Opo. pumupunta siya sa agency. Opo, Kaso hindi po. Opo, maitanong ko Sorry lang po. ma'am, maitanong ko lang ma'am, sa 6 niyang taon Opo. na pagtatrabaho, sa 6 na taon na pagtatrabaho niya doon sa Jeddah, Opo. nakauwi ba siya kahit Hindi. upang magbakasyon dito sa Pilipinas? Hindi, sir. Hindi po siya nakauwi kasi nagka-problema siya doon sa naging employer niya doon sa massage spa. Kasi Opo. hindi inaayos. Foreigner din kasi yung employer niya. I'm not sure kung anong lahi. Tapos, sabi hindi daw inaayos yung papers niya kasi iba yung nasa visa niya, iba yung nasa contract niya, iba yung work niya na actual. Opo, pero Kailangan maayos yung ikama. Pero Opo. hindi siya makauwi. Kasi, sorry Opo. po. Sige po ma'am. So bale, hanggang Sige kailan po. na lang po yung contract niya doon sa Jeddah? Opo, hindi po na, dapat daw maayos ni employer niya, yung contract niya, yung ikama niya, tsaka, pero may OWA siya that time, sir. Nawalan lang siya nung OWA, nung mamatay na siya. Opo. Yun po yung pagkakaalam ko. Tapos, sabi ko, kaya nga, ilang beses ko siya pinapa-uwi, sir. Kaso sabi niya, pag umuwi daw siya, may edad na, hindi na siya makakabalik. Yun din po yung iniisip niya. Opo. Sabi, pangarap niya kasi, sir, parang nasa peak of success. Feeling niya ganun, sir, eh. Oo. Parang nasa... So, kumbaga iniisip niya ma'am, before siya retired, Yes po. meron na siyang ipon, kumbaga na-fulfill na yung pangarap niya sa ibang bansa na No, magtrabaho. na-enjoy niya, sir. So, naiintindihan ko naman. Kaso sabi ko, ingat lang kasi may edad na tayo, ma. Opo. Sa ngayon So, ma'am, talang mas... opo. Opo. Sa ngayon ma'am, nasa na po itong bangkay ng nanay mo? Nasa King Fahad General Hospital pa po until now. Nasa morgue, naka-frozen na po. Opo, pang ilang araw na ma'am ngayon? June 6 po, so 12 days. 12 days na. Tama Okay. ba? So, ibig sabihin, nasa 12 days na nandun pa 2 yung... weeks na po. Opo. Ano daw Opo. yung mga reason kung bakit hindi pa ito naipapauwi, itong bangkay ng nanay mo? Yes po. Ang nangyari kasi, sir, nung namatay siya June 6, holiday. Anong holiday po yun? Nakalimutan ko. Mubarak something. Tapos, sir, di Friday yun. Tapos nalaman ko pa from agency niya na 1 week holiday daw, sir, last week. So, Opo. nalakad lang talaga siya. Ngayon na linggo. Pero hindi ko pa po alam kung anong status kasi parang hindi pa po umuusad. Opo. Ano daw sabi ng agency niya, ma'am? Sabi ng agency niya, si Sir John Marie, yun po lang yung tawag ng tawag sa akin. Sabi niya, tinatawagan niya daw yung Manila at Jeddah. Ang sinasabi, 30 to 45 days yung process. Tinatry daw nilang tawagan, hindi daw sinasagot. Opo. Naintindihan ko naman po si Sir John Marie. Napaka-bait po ng agency nila. Talagang inalagaan si Mama. Mabuti naman, ma'am. At Magpalipat-lipat siya. opo, ang gusto niya lang mangyari ngayon ay masiguradong makakauwi na ito ng Pilipinas, itong Yes nanay niyo. po. Gusto ko namin may uwi, sir. Tapos, pati, yun po, may uwi ng as soon as possible po kasi naka-frozen doon. Baka Opo. pagdating dito, hindi na namin makita. Kasi Opo. hindi namin nakita namin siya, pero Opo. hindi namin nakita yung last few hours to few days na. Opo. 6 years kasi siya doon. Ito bang nangyari sa nanay mo, ma'am, na ipaabot niyo na po ba sa inyong mga kapamilya? Yes po, nag-post nga po ako, delay na kasi parang umaasa pa po kami na tumawag siya. June 8 ko po siya na-post kasi nag-aantay din kami, nag-aantayan pala kami kasi tatlo na lang po kami sa pamilya.
Opo. Si Papa, at yung brother ko. Opo. Naantay pala nila ako. Kaya sabi ko, ako na lang hihingi ng tulong kasi parang ang hihina ng loob din po nilang humingi Apo. ng tulong. Sige, Ma'am Liza, standby ka lang po para malaman natin kung ano ng status nito ng nanay mo. Sige, para sa agarang pag-aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Attorney Geraldine Mendez, ang Director 4 ng Migrant Workers Protection Bureau. Magandang hapon, Attorney Mendez. Magandang hapon, Sir Norman Corporal, sir. Apo, Ma'am, ano na po kaya yung status ngayon ng nanay ni Liza dyan po sa Jeddah na 12 days na daw po hindi pa po na uwi itong bangkay dito sa Pilipinas? Ano na po yung update po dito? Okay. Sige, kahapon, na-forward namin ang request for assistance ng ako dito sa Bacoor mismo sa ating Migrant Workers Office sa Jeddah. So, nagbigay naman sila ng feedback sa atin at ang sabi na around May 27, 2025, humingi ng tulong si Madam Teresita Torres sa ating OWA sa Jeddah for medical and financial assistance para ma-cover yung surgery niya sa King Fahad Hospital na umaabot around 18,000 Saudi Riyal. Ngayon, na-refer naman siya sa hospital at nagbigay ng assistance ng ating opisina sa Jeddah. Around June 2 to 2025, nagpasalamat pa nga si Madam Teresita para sa tulong na natanggap niya. Apo. Unfortunately, nagkaroon yata ng komplikasyon at yun nga po naging cause ng pagkasawi ng ating OFW. Sabi naman po, kailangan na po ngayon ng ating Migrant Workers Office papauwiin talaga na sa lalong madaling panahon ang mga labing ni OFW Torres at tulad makareceive sila ng mga documentary requirements tulad siguro na Senomar at birth certificate. Opo. So, ibig sabihin, Ma'am, at least from mula sa inyong opisina, Ma'am, na mapapadali na po itong pag-uwi, itong bangkay ng nanay ni Liza. Opo, ma'am. Kasi nung ito pong report actually ng ating Migrant Workers Office, June 10 po ito, at naghahanap po sila kasi ng nakikipag-coordinate sila sa mga kaibigan pa ni OFW Teresita para makuha po yung contact numbers ng pamilya niya dito sa Pilipinas. Apo. So maganda po ng tama po at naiparating niyo po sa amin itong request for assistance ito. Naihatid po namin sa kanila yung contact number po ng kanyang anak na si Ms. Liza Torres. Opo. Ma'am, ngayon po ay nakikinig si Liza sa atin. Ano po yung mensahe natin dito sa anak ni Teresita? Oo, Ms. Liza, huwag po kayo mag-alala. Ginagawa po ng ating gobyerno dito po sa Department of Migrant Workers, kasama po ang Migrant Workers Office at OWA sa Jeddah para po sa agarang pagpapauwi ng inyong nanay. Tatawagan po kayo, hintay lang po ng tawag ng OWA kasi hihingi po sila ng mga ilang dokumento. Kasi po na sinabi ko sa inyo, yung isa po doon, yung Senomar at saka birth certificate para po maipasis po agad at mapauwi po ang inyong nanay sa lalong madaling panahon. Opo, last na lang siguro, Ma'am, before kita bitawan, ano po yung panawagan or mensahe natin sa ating mga kababaeng OFW na nakakaranas po ng ganito na gustong humingi ng tulong mula sa inyong opisina? Opo, sa ating mga OFW, sa mga pamilya po ng OFW, ang aming lang po mensahe, huwag po kayong mag-alinlangan na lumapit po sa aming opisina. Actually, yung magpaparipat po, napakasimple lang po. Isang email lang po kami, repat@dmw.gov.ph. Yan po yan ay isang email po yan at saka na covered na po lahat po ng ating mga opisina sa buong Pilipinas at saka po sa buong mundo kung nasaan yung Migrant Workers Office natin. So, simple lang po ang proseso. Ilan naman po ang aming sigurong abiso. Opo. Ma'am Liza, ano po yung mensahe natin kay Ma'am Attorney Geraldine na sinasabi na sa lalong madaling panahon ay makakauwi na itong bangkay or maiuwi na itong bangkay ng nanay mo dito sa Pilipinas, katulong niya ng OWA? Yes po. Anong Yes po. Ayun po. Salamat po kasi po talaga sa magtaas na yung may
malaman lang talaga ng tumampong mas nasa taas po. Malang tutulong na po. Kasi pag ganun po, ibig sabihin, uusa na po siya. Apo. Apo. Pag ano kasi, nakakaano po kasi, nakaka-depress po kasi mag-antay. Parang walang, yung feeling ko po, parang nakaka-depress po, na parang walang pag-asa. Ganun. Pero salamat po kasi may update na kahit papaan. Apo, at least meron tayong binitawan na salita ito si Attorney Geraldine na sa lalong madaling panahon ay mag-update sa'yo in case po na meron ng pag-usad at makakauwi na itong nanay mo. Ano? Yes po. Sige. Salamat po. Apo, maraming salamat po, Attorney Geraldine Mendez. Buo na ako dito at tabang oras mismo na inyong programa. Apo, yan, maraming salamat muli, Ma'am Mendez. Yan po ang Director ng Migrant Workers Protection Bureau. Yan, Liza. Yan. Liza, asahan nyo pong nakantabay ang aming staff sa kasong ito hanggang sa makauwi ang mga labi ng iyong nanay. May staff kami sa NCR na alalay sa inyo at maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program, Liza. Salamat po po. Apo, tatagan nyo lang ang iyong loob hanggang sa magandang balita ng makakauwi na itong nanay mo dito sa Pilipinas. Opo, sir. Opo, Yan. salamat din po sa tulong niyo po. Apo. At maraming salamat din sa OWA na palaging tumutulong sa ating program sa mga ganitong sitwasyon. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina nagkaroon ng sakit sa pag-iisip matapos pumutok umano ang ugat sa utak. At isang pamilya sa Kamalig Albay, nasunugan ng bahay ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro.
Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo, para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula naman sa Villar Albay. 15 anak, nais ipagamot ang ina na nagkaroon umano ng problema sa pag-iisip matapos pumutok ang ugat nito sa utak. Ang panawagan ng anak na si Russell. Panoorin po natin ito. Ay po, ako po si Russell Baluyos. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol, ora mismo, na matulungan sana po ako na mapagamot si Mama sa kadahilanan po na hindi ko na po kaya na maipagamot pa po si Mama dahil po kulang po sa pinansyal. Thank you po. Sana po matulungan niyo po. At makakausap natin ngayon ang pangatlong anak na si Russell Baloyo. Magandang hapon sa iyo, Russell. Hello po, sir. Magandang hapon din po. Apo, kamusta na po itong kalagayan ngayon ng iyong ina? Ay, lalo po siyang lumalala po, sir, hanggang ngayon po. Opo, maaari nyo bang maikwento kung paano nangyari itong, before ito nangyaring pumutok itong ugat sa utak ng nanay mo? Ano yung nangyari noon? Noong March 20 po, inatake ng high blood si Mama. Tapos dinala po namin sa ospital, Sigaw Hospital, kasi doon po siya naninirahan sa tabako. Dinala po namin siya sa ospital. Tapos yung nakumpain po siya doon, sinitiskan po si Mama. Finding po ng doktor, pumutok daw po yung
ugat ni mama, malapit sa utak, tapos naduguan po yung utak ni mama. Opo. Kaya ngayon po parang wala na po siya sa pag-iisip. Opo, ilang taon na po itong nanay mo? 58 years old po. 58, 58. Opo. Okay. So, tama po ba, 15 kayong magkakapatid? 30 na lang po kami, sir, kasi po namatay na po yung dalawa. Ano ba itong dalawa? Yung panganay ba? Hindi po yung bunso, yung nagsunodan, yung sinundan ng bunso, tapos yung bunso po. Opo. So ngayon, sino yung nag-aalaga sa kanya? Dito sa nanay mo? Yung kapatid ko po ng pang-pito po yata yun o pang-anim, yung po nag-aalaga doon po sa Naga. Opo. So sa ngayon, nasa na itong nanay mo? Nandun po sa Naga, Tres Santos, Bagong Bayan po. Opo. So siya na yung nag-aalaga dito sa nanay mo? Opo, kasi natid ko po siya noong June 13 ng gabi po. Before Hindi ko na po, Okay. Hindi ko na po pati sir siya kaya kasi pag nandito po siya sa akin, sir, yung parang pag nakahawak siya kahit kutsara po, sir, talagang isasaktak po sa akin. Yung sabi po sa akin ng nanay ko, dalhin ko daw po siya sa kapatid ko. Kaya dinala ko naman po siya doon kasi sabi niya po sa akin gagaling. Dinaniwala naman po ako, sir. Dinala ko po sa kapatid ko, pero mas malala daw doon, sabi ng kapatid ko. Nakausap ko po, sir, kanina. Opo. Yung So, kapatid ko. opo. So, ibig sabihin, ma'am, before ito, doon sa kapatid mo sa Naga, ay ikaw na yung nag-aalaga dito sa nanay mo. Hanggang sa, Opo. hanggang sa, Opo, sir. Simula po nung March 20, ako na po nag-alaga hanggang po nung June 13, bago ko po siya dinala sa Naga. opo, ikaw po ba, ma'am, meron ka ng sariling pamilya at mga anak? Opo, sir. May dalawa po akong anak. Opo. So, paano po nagdesisyon ka na doon na lang sa kapatid mo sa Naga itong nanay mo? Kasi po, ano po sir, parang buntis po kasi ako sir, kaya hindi ko naman po kayang anuhin yung nanay ko po. How about naman yung tatay mo? Buhay pa po ba? Yung tatay, yung asawa ng nanay mo? Ay, patay na po yung tatay ng asawa ko po, buhay pa po kasama ko po ngayon. Opo. So, ano yung pinaka-nais nyong mangyari dito sa nanay mo? Ang nais po pong mangyari talaga po sa nanay ko, pwede po ba siya matulungan po kami mapa-check up si mama kahit yung sa isip lang po. Kaso lang sir, pag halimbawa po kasi nung nagsimula po siyang dinala sa ospital na nakalabas na po siya, 1 week po pakalabas ng galing ng hospital kasi po na-confine siya sir. Hindi po siya sir umiinom ng gamot kasi po pag pinapainom namin siya ng gamot, ang reason niya, papatayin daw namin siya. Kasi wala na po kasi sa katinuan. Yun ang problema po sa nanay namin, ayaw po uminom ng gamot. So baka yun na rin ma'am yung nag-trigger or naging reason kung bakit lumala itong sitwasyon ng nanay mo kasi hindi na siya nakaka-inom ng maintenance niya. Opo, hindi po talaga sir, as in po hanggang nung nakalabas kasi po nung nasa ospital po siya, injectable po yung ginagawa ng mga nurse sa kanya kasi ayaw po nga niya po sir na uminom ng gamot. Nung lumabas po si mama galing po doon sa ospital, yung binigay po sa amin ng gamot, iti-take niya po. Ang problema po sir, hindi naman po niya iniinom. Okay. So, nung nasa ospital siya, kailan nito ma'am na ospital, itong nanay mo? March 20 po. March 20. Ngayong taon lang ma'am? Opo, ngayong taon lang po sir. Opo. Nung nalaman nyo ma'am na naputukan na pala ito ng ugat sa utak, ano yung kadalasan niyang ginagawa na hindi naman talaga niya ginagawa noon? Nananakit po siya at nagwawala, sumisigaw, sigaw ng sigaw kahit ano po, tapos yung nananakit, nagwawala siya at tapos parang ano po siya sa, naguhubad po siya ng plus. Okay. Walang taplot po, lumalabas siya ng kalsada, naguhubad siya ng plus doon po. Yung parang ganun yung palaging ginagawa ni mama. Opo, pero nakikilala naman kayo ng nanay mo? Minsan po hindi, minsan oo. Yung parang ganun yung ni mama. Kasi po ako minsan hindi niya ako kilala minsan kilala niya ako. Opo. Gaano kahirap ma'am yung naging sitwasyon, especially dito sa nanay mo?
Diyos ko, sir, sobrang hirap kasi may time na, sir, na hindi ka pwedeng matulog ng gabi kasi kailangan mo siyang bantayan. Kasi may time na, sir, na sinaktak ako ni mama. Yung na nakakuha siya ng tinidor, na sinaktak niya po ako. Mabuti po yung isa kong kapatid na bunso, nandun pa po yun. Sa tabako, natulungan niya ako na makaalis kay mama. Opo. Kasi So, parang po siyang nananakit as in po physical yung ginagawa ni mama. opo. So, nagiging physical na itong nanay mo. Opo, hanggang po daw ngayon sabi nung kapatid ko din po doon sa Naga kasi na-update ko din po yun Ito bang kapatid mo doon sa Naga na nag-aalaga dito sa nanay mo ay lalaki? Opo, lalaki po, sir. So, ibig sabihin, yung mga ginagawa niya dito, sa habang nasa puder mo, ay ginagawa niya rin doon sa kapatid mo sa Naga? Opo, ginagawa pa daw doon, halos madalas daw po Sa akin hindi masyado daw, nandito sa akin, pero doon parang madalas na kasi mas marami yung tao doon. Parang nag-trigger siya, sir, pag maraming tao. Yun ang ginagawa ni mama. Opo. So, ang pinaka gusto nyong mangyari ngayon ay mapacheck-upan po itong nanay nyo at Opo. at kung may mga gamot na dapat i-take itong nanay mo ay gusto nyong kumbaga mahingi or makuha na rin. Opo, sir. Sana Opo. po matulungan po kami. Opo. Sige, standby ka lang ma'am para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon, sir. Opo, meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong ng Ako Bicol Party List. Nais daw ng mga anak nito na mapa-check-upan po sa doktor itong nanay nila. Ano po yung maaring may tulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, sir. Ganito po na gawin natin na since po yung pasyente ay taga-Piudaran ba siya, Villar? Hubilyar po ma'am, pero nasa Naga po ito ngayon. Kung po sila ng referral sa RHU para madala po sa atin sa BRSMC, ma-check up sa neuro or sa sa psychiatrist, para pwedeng gawin bago natin dalhin sa tamang institusyon kung saan sila pwedeng confine. Opo. So, Since ang mga doktor naman po dito, meron tayong specialista dyan, si Dr. Ortiz, Dr. Morico. Every Thursday po yata si Dr. na nasa BISMC. Kaya yung bilo lang po yung pasyente na pwede na check-upan kasi di ba matagal lang siya sa ganyang klase ng sakit. Opo. Opo. Yun lang kami yung bayo kailangan sa mga anak, kumuha po ng referral sa RHU Opo. para madala po yung pasyente sa BISMC. Opo. As para sa BRSMC na sila, yung lahat po ng test, lahat ng laboratory test sa gagawin, lahat ng gamot na available sa amin, ibibigay po natin ng libre. Yun. Kasi nagpapayaan kahit ito, Opo. sa atin ni Constantine, lahat ng pasyente at libre po natin. Opo. So, ibig sabihin ma'am, mangyayari ay dapat makauwi itong si nanay sa Hubilyar para makakuha sa RHU ng referral para pa-check-upan sa BRHMC. Yes po. Apo, ano po yung pwedeng asahan na proseso nila Russell patungkol dito sa alalahanin nila sa nanay nila? Hindi ko maintindihan masyado. Opo, ano po yung maaring proseso na pagdadaanan po ni na Russell para sa patungkol po dito sa alalahanin nila kay nanay? Sabi ko kanina, kaya ng referral, and then ako may referral lang po dadalhin sa akin sa BRSMC, pero kung tinarang specialist sa pagpakilang pasyente nila. Opo, at least malinaw ma'am na wala nang babayaran ang pamilya, pumunta lang dyan sa inyo. Wala silang babayaran. Ang pagkakawa na pinapaliwanag natin kayo, wala pang babayaran ang lahat ng pasyente unless na nag-private consultant sila. Opo. Kahit consultant po, wala tayong binili kahit piso. Lahat po yun ay libre. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Party list kay Constantine Convertin, dahil sila po ang may takana para malibre ang lahat ng pasyente sa atin. Opo. Saludo rin po tayo kay Congressman Saldi at Attorney Pido Garbin. Ayan.
Apo. Sige, ma'am, nasa biyahe kasi ito si Ma'am LB naghatid ng pasyente dun sa UAS Albay. Ayan, balikan ko lang si Russell. Russell? Apo, narinig niyo si Ma'am LB na wala na po kayong iisipin pa. Handa ba kayo sa magiging proseso para sa ikabubuti ng iyong nanay? Apo, sir. Apo, narinig niyo po yung proseso na kailangan dumaan sa RHU para sa referral at papunta doon sa BRHMC. Apo, sir, narinig ko po, sir. Apo, ano yung magiging, kumbaga, ano yung mensahe mo sa Ako Bicol Party List? Ay, maraming salamat po sa pagtulong sa akin ng Ako Bicol. Hindi po kami kinakalimutan. Opo. Thank you po. Apo, ano yung pinakagusto mo nang ngayon na mangyari dito? In case na magamot itong nanay mo. Ikaw pa rin ba ang mag-aalaga dito o yung kapatid mo na? Ay, kapatid ko po talaga ito yung mag-aalaga na muna po. Hindi muna po ako, sir. Hindi ko po kasi kaya po. Ngayon po, sir, hindi ko po talaga kaya. Apo. So, alam naman ng mga kapatid mo itong mangyari, itong pagdadaan ng proseso ng nanay mo? Opo, sir, alam po ng kapatid ko po. Nag-contact na po ako sa kanila kung ano po ang proseso. Tapos yan po, kinento ko na po sa kanila yung pagdadaanan. Sinabi ko din po na kukunin si mama doon. Pero po, sir, ibabalik po siya after follow-up check-up ni mama. Opo, ma'am. Bale, kailangan natin na pumunta daw sa RHU dyan sa Ubilyar para makakuha ng referral at para ipapunta doon sa BRHMC. At lahat ng gastusin ay libre na ng Ako Bicol Party List. Kukunin si mama ng ambulansya, galing doon po, sir, sa Naga. Opo, ma'am. Apo, meron po tayong staff na kakausap po sa inyo kung ano po ay yung magiging proseso dito sa magiging gamutan po ng nanay mo. Ay, sige po, sir. Thank you po. Apo. At maraming salamat din, ma'am, sa pagtitiwala po sa aming program na idinulog po sa amin itong alalahanin mo dito sa nanay mo. Apo, thank you din po sa pagtulong, sir. Apo. Sige po. Samantala, itong mga kaaksyon, isang pamilya sa Kamalig Albay ang nakaligtas sa sunog. Ngunit, ni isang gamit sa kanilang bahay ay wala nang natira. Ang ora mismo nating pagtugon sa pamilya. Panoorin po natin ito. Ala, si Bada yung turog diyan ako! Pero aga pa man baga? Mahirap talaga. Di ko isip kung paano kami mag-phone. Sabi nga ni isang iba, tabanan ka na sana ngayon, di ka masuluan. Mabubuhay ka pa. Pero para sa akin di na, nabubagatan ako mag-isip ta. Kung nasagad, walang wara, mabugatan magparesip kong paunon. Mapagal. Wala naman kami, abuton talagang puro nakalayo. Inisip ko man kung may pumabarangay makuko kung uno. Wala na. Masaya at makulay. Ganito kung ilarawan ng mag-asawang Merla at Joseph Nato ang kanilang tahanan kasamang kanilang 6 na anak. Pero sino nga ba ang mag-aakala na ang bahay na saksi sa kanilang kasiyahan at kalungkutan ay masasaksihan nilang unti-unting tinutupok ng apoy? Ala, si Bada yung turog diyan ako! Pero aga pa man baga? Ang munting tahanan, unti-unting nagiging abo. Wala ni kahit na isang gamit ang naisalba na ikinadurog ng puso ng mag-asawa. Sige madam sa mga kahit panong maakas ko birth certificate. So kagas ganong dagaan na mga nadawa. Sa dayot sana naayusan na kayo maestaran. Nasulo pa. Sige ko magagasto na naman ako. Nabubagatan ako mag-isip ta. Kung nasagad. Walang wara. Ang hinala ni Nanay Merla, dulot umano ito ng patay-sinding supply ng kuryente sa lugar, kaya umano ito nangyari. At dahil gawa sa light materials at anaw ang karamihan sa parte ng kanilang bahay, wala pa raw 1 oras, ang lahat ng gamit ay nilamon na ng apoy.
nakatakot so saksaka. Nakataas. Sa nakadagat dito. Kina ma'am, syempre ara ni sa anaw. Umpo nga ni, kina may bado pa ito kay Madam Nakos ko na nakasampay dito sa tablang lenob. Ora mismo silang dinamayan ng Ako Bicol Party List at ng aming programang Tabang Ora mismo upang iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa at mayroon silang katulong at kakampi sa oras ng kanilang kagipitan. Nadatna namin ang makadurog pusong sitwasyon ng pamilya. Dito sa maliit at masikip na kubong ito, pansamantala silang sumisilong. Walang maayos na gamit, walang komportabling higaan. Ang kanilang dingding ay pinaikutan lamang ng trapal upang matulugan. At sa tuwing sasapit na ang gabi, ay isang malaking hamon na naman sa kanila ang ilaw. Maging ang paghanda ng kanilang makakain ay mahirap dahil sa kakulangan ng gamit sa bahay. Sana madam matabangan kami makatipon ning so gagamit na naman sa pagtugdok ng balay. Nagatid ng munting tulong ang Ako Bicol Party List para sa pamilya. Maliban pa rito, minabuti rin ang programa na magbigay ng pinansyal na tulong sa kanila. Dito rin namin nasaksiang muli ang bayanihan dahil ang komunidad isa-isang nagdatingan, dala-dala ang mga gamit na tiyak na makakatulong sa pamilya. Nagpasalamat po ako sa Ako Bicol Party List na hindi kami pinabaian, tinabangan kami, nato nga sinda didida propo nun po na sadang kamtangan naman, hindi kami natiyos, dawa gawno naman karayo, nabulod na po kami. Inadon po kami tamatabangan sana. Takuluan pong pasalamat naman na pamilya. Ay nagpapasalamat po ako sa programa ni Ako Bicol Tabang Ora mismo kay Sir Saldico sa pinabot po sa mga tabang. Salamat po ning dakilang maray. Natupok man ang bahay ng pamilya nato, handa raw muli silang bumuo ng isang matatag na tahanan. Patuloy na magsisilbing instrumento ang aming programang Tabang Ora mismo para matugunan ang mga suliranin ng mga Bicolano dahil naniniwala ang aming programa na sa panahon ng kagipitan, mayroon kayong Ako Bicol na makakapitan. Yan po mga kaaksyon ng Ora mismong pagtugon ng ating program Tabang Ora mismo at ng Ako Bicol Party List. At nakakatuwa mga kaaksyon sa mga ganitong sitwasyon, meron tayong mga kababayan na handang tumulong. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action po sa mga nangangailangan.
Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko